Ganito siya guys. So ito okay, itong binili natin na cable walang signal dito sa kanya so yan, nakapower yung ating DVD. So yan, wala siyang signal. So ang gawin natin, tanggalin natin ito dito, yan, ililipat natin dito sa kabila. Ito yung ating kakabit dito. Ayan. So ayan, nakabit na natin at ito na siya mga lodi. Ayan, so wag na po kayong bumili ng ganito mga lods, dahil ho sayang yung pera nyo. Ito sayang pera.